Welcome back to my channel, guys. Again, this is Jenny, and in today's video we are going to tackle another tips and tricks to become a power seller. So as you can see, nasa number 7 na tayo. Wow, number 7 na, ang bilis. But anyway, dun sa mga bagong nanonood ng video tutorials, don't forget to check out the past 6 tips and tricks na for sure makakatulong sa inyo, lalo na kung bago pa lang kayo sa pag-online selling sa Shopee. Anyway, ang tips and tricks number 7 natin is about the auto reposting of review in Shopee. Familiar ba kayo? Anyway, kung di pa kayo familiar, make sure na panoorin nyo until the end yung video kasi isa to sa mga favorite tips and tricks ko na natutunan ko sa Shopee. Actually, nakalagay sa title na pawawa ko kasi yun talaga yung naging reaction ko when I first saw it and when I first do it in Shopee. Because as a seller, yung mga little things katulad nitong ituturo ko sa inyo, napaka-importante para mas ma-boost yung products natin in terms of selling. Ayan yung kailangan yung laging hanapin or tignan when you wanted to really grow as a seller, kasi yung sabi ko nga, yung maliliit na details na yan, napaka-importante niyan. So don't forget to like and subscribe para at least lagi kang updated at hindi mo ma-miss lahat ng mga tips and tricks natin. Live demo tayo para magawa nyo na siya agad. Excited na ako para sa inyo. So una, syempre kailangan nyo mag-login sa shop nyo and then pumunta kayo sa view shop rating. So click nyo yan. Pagka-click nyan, syempre ayan na yung mga rating ng buyers nyo. All you have to do is check kung ano yung gusto nyong i-share. Syempre gusto natin 5 star at maganda. Ito yung sample natin. Click nyo lang tong 3 dots. Ayan. Para lumabas yung repost to feed. So, yan yung kailangan yung i-click na button. Ayan. So, as you can see, nandyan na yung comment nung ating buyer as well as yung picture nung item na ni-review niya. Tapos, eto, wait, ayan. Ibig sabihin, nakatag na yung item na to doon sa shop nyo. Just in case someone will click it dun sa feed nyo, automatic, i-redirect siya doon mismo sa shop mo para if in case gusto nyang tignan kung ano yung information about that product or gusto nyo na mag-check out, diretso. Diba? Ang ganda. Tapos, etong wait. Eto, pwede nyo ring i-drag yung mga comment, tsaka yung etong relevant item na nakatag. Depende kung paano nyo siya gustong gawin. Nasa sa inyo yan. Yung letter A, kapag click nyo yung letter A, ibig sabihin, pwede kayong maglagay ng text doon mismo sa may picture. Like, for example, lagyan natin, wow. Ayan, nandyan siya. Palitan natin kulay. Ayan. Pwede rin kayong maglagay ng emoticon ni Shopee. Bet ko yan. Yung mga ganyan. Pang ano lang, pang marketing lang. It's up to you. Sample lang tayo. And then, once na okay na kayo dyan, syempre, click nyo lang yung next. Ayan. So, loading. Ayan. So, ayan. Before natin siya i-post, meron din tayong option as a seller na maglagay ng caption. Ano bang pwedeng caption? Thank you for the good feedback. Ayan. Sample lang. And meron din tayong option to share it sa Instagram and then i-save natin sa album natin yung mismong picture para if ever meron nga naman kayong Facebook page or iba pang social media platform, pwede nyong i-repost yung same picture with the review coming from the buyer na hindi nyo na kailangan mag-edit pa kasi automatic na siya. Di ba? Ang ganda. So, once na okay na kayo dyan, click nyo lang yung post. Ayan. Pagka-click nyo ng post, ayan, in progress na, posting, sabi dito. Ayan. O, ayan. Nandiyan na siya ngayon sa shop ko. So, makikita na yan lahat ng follower ko. And then, another tip na gusto kong sabihin sa inyo is, pag kinlik nyo tong 3 dots again, this one, click natin. Pwede nyo siyang i-broadcast. Pag sinabing broadcast, ibig sabihin, mano-notify lahat ng followers nyo na nag-post kayo. So, mas maganda yun kasi mas nalalaman nila, ay, may bagong post si ganitong shop. Click natin, broadcast this post. Ayan. Then, confirm nyo lang, yes. Ayan. So,
daily broadcast post yung pwede natin gawin every week. So, make sure na i-maximize nyo yan. And, I hope nakatulong to sa inyong video na to. Super bilis lang, as in 10 seconds lang pwede nyong gawin every day. Basta may magandang review. And, sana if ever meron din kayong mga tips and tricks, don't forget to share it with us para naman lahat tayo, 'di ba, nakikinabang. Thank you for watching.